Navatat, Municipality of Basista, Province of Pangasinan. Ang Navatat ay isang barangay sa munisipalidad ng Basista, sa lalawigan ng Pangasinan. Ang populasyon nito ayon sa 2020 census ay 3,620. Ito ay kumakatawan sa 9.61% ng kabuuang populasyon ng Basista. Ay tanging para sa'yo, huwag sanang mangyari. Matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling nagwawagi.